Banal at mahabaging Ama naming Diyos, salamat po sa umagang ito, sa pagbibigay niyo po sa amin ng itong magandang araw upang makatipon po kami sa inyong harapan at makinig ng inyong banal na kasulatan. Samahan niyo po kami sa oras na ito at buksan niyo po ang aming puso, isip at mata upang makakita kami ng hating kalooban ng Diyos na nakasula sa Bibliyang ito. Nahihirapan po kami sa iba't ibang uri ng mga problema at pagsubok at pagturusa. Ganun pa man, Panginoon, hindi niyo po kami pinababayaan at iniiwanan. Patuloy niyo po kaming ginagabayan at tinutulungan ayon po sa inyong dakilang kapangyarihan. Sa oras na ito, ipinapanalangin po kami, ipinapanalangin po namin Panginoon na nawa maging matatag at malakas ang aming pananampalataya at nawa lumago kami sa pagkakilala sa Panginoon sa kabila ng maraming pagsubok at pagturusa. Magmula bukas, kaganapin po namin ang Bible Seminar sa inyong pangalan. Mauna po kayo kumilos sa pangapusong sa puso ng mga iniimbitahan po namin sa itong Bible Seminar. Magmula sa simula hanggang sa katapusan ng itong gawain, kayo lamang po Panginoon ang gumabay at kumilos sa aming puso. Ito po 'yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon Hesu-Kristo. Amen. So, buksan po natin ang ating mga Biblia. Uh, Juan chapter 20 Juan chapter 20 verse 19. So, magmula verse 19 hanggang uh, 23, magmula verse 19 hanggang verse 23, uh, magsalitan po tayo, ako muna, pagkatapos kayo, alternatively, magbasa tayo. Tandaan po ninyo, daan-daan, uh, pag sabay, sabay tayo magbasa, daan, -daan at uh, malakas sabay-sabay. Uh, okay. Verse 19, nang, nang makta dapit hapon na ng araw na yon, na unang araw ng linggo, habang nakasara ang mga pinto sa kinarurunan ng mga alagat dahil sa tako sa mga huyo, dumating si Jesus at tumayo sa gitna at sa kanila'y sinabi, Kapayapaan ang suma inyo. Pag-ibagay konti lang nagpasa. Sabay-sabay tayo magpasa. Sabay-sabay. Malakas. Daan-daan. Verse 20. 3, 2, 1. At nang... Buling sinabi sa kanila ni Jesus, Kapayapaan ang sumainyo. Kung paanong sinugo ako ng ama, ay sinusugo ko din naman kayo. Kung inyong patawarin ang mga kasalanan ng sinuman, ang mga iyon ay ipinatatawa sa kanila. Sino mang hindi ninyo patawarin ng mga kasalanan, yun ay hindi ipinatatawat. O, oh, hanggang 23 lang po. So, para sa mga kapatiran na wala pang sariling Bible, uh, for the meantime, ipinapakita eh, ko sa inyo yung salit, uh, verses uh, sa screen. Uh, kasi po kung uh, walang Bible, so mahirap maintindihan uh, yung sermon po ito. Kasi sa sermon po, sa life Word mission, uh, hindi katulad po ng mga ibang churches. Maraming talata ay tinitingnan po natin. Uh, sa ibang churches mo, minsan o oh, ilang verses lang uh, hinahanap nila tapos yung mga kwento, tapos yung paliwanag. Uh, pero sa church po natin, so maraming talata po ay uh so tinitingnan binabasa. Uh, para makita po natin kung saan galing yung uh mensahe uh, ng nangangaral. Galing ba sa kanyang sariling isip o galing sa biblia mismo. Kung galing po sa Biblia mismo ang mensahe, yung mismo yung mensahe po na yan uh, hindi po galing sa uh, speaker uh, kundi galing sa uh, Diyos mismo. Diba, uh, mas malakas na napansin niyo po ba mas malakas yung sound yung sound po ito? ng speaker sound. Mas malakas. Uh, hindi nyo napansin. Uh, napalitan po yung bagong amplifier. Apat na bagong amplifier nasira. Kaya pinalitan po. Kaya ngayon po, lahat po ng mga speaker ito ay gumagana. Uh, yung sound, yung mensahe na narinig po ninyo ay galing po sa speaker. Pero, hindi po sila nagsasabi sa inyo. Yung, yung minsahe na nanggagaling po sa speaker ay galing sa akin. Uh, galing po sa akin. Pero yung mensahe ko po ngayon, hindi din po yan galing sa aking sarili. Yung mensahe po ito ay galing po sa Biblia. Kaya kailangan po natin pag-isipan ng mabuti saan galing, sino ba saan galing yung minsahe na yon Galing ba sa tao o galing ba sa Biblia mismo? Kung galing po sa Biblia mismo yung minsahe, so dapat tanggapin po ito. Dapat tanggapin po yung sinasabi ng Biblia, tapos dapat isa buhay natin yan. Isa buhay. Dahil ang Diyos po ang nagsasabi sa atin. So, um, kung wala pa po kayong sariling Bible, ang um, sana uh, so meron tayong sariling Bible. Kaya uh, sa likod po, may Bible po tayo. Kaya so gumawa po tayo ng paraan. So chapter 20, John chapter 20, verse 19. Ito po yung sikat na sikat na, sikat na uh, sa, uh, story ah, sa Biblia. Ah? Nung namatay si Jesus, nung namatay si Jesus, uh, akala po ng mga alagad, tapos na lahat. Tapos na. Tapos umuwi na sila, ah, bumalik po sila sa probinsya. Kasi po yung guro na ah, pinaklingkuran nila sa loob ng ah, tatlong taon at kalahati ay namatay na sa cross. Pag namatay na po, tapos na yung istorya, tapos na. Pag namatay na, wala na siya, wala na. Kaya yung mga labing dalawang disciple, labing dalawang disciple, pero si Judas po ay nagpakamatay. Siya ba? nagsuicide po si Judas. Tapos yung labing lima, uh, labing uh, isa lang po natira. So natakot sila, nalungkot. Kasi patay na si Jesus, namatay na. Kaya napuno po sila ng lungkot, napuno sila ng takot, wala po silang idea kung anong gagawin. Okay. So, kung titinan po natin yung chapter 20, ito, so Juan, chapter 20, nakikita po natin kung kamusta po sila nung namatay si Jesus. Uh, chapter 19, chapter 19, chapter 19 po, verse 30. Basahin po natin ito ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Nang matanggap ni Jesus ang suka, ay sinabi niya, natupat na at itinungo ang kanyang ulo at siya ay namatay. So, namatay na si Jesus. Okay. So, kailan po ito nangyari? Kailan po ito nangyari? Dalawang libong taon na ang nakakalipas. 2021, di ba ngayon, itong taon? 2021. So, ibig sabihin, so, 2021 years ago, ito po ang nangyari. Ngayon po, halos uh, dalawang libong taon na ang nakakalipas. Nandito po tayo sa church. Nagtipon-tipon tayo sa, sa church sa, sa araw na itong linggo para pag-aralan po yung salita ni Jesus Kristo na namatay noon. Okay. So, kung hanggang dito lang po yung istorya po ni Jesus, yung buhay ni Jesus, wala po tayo ngayon dito, wala po tayo ngayon. Kasi namatay na si Jesus. Tapos, wala po tayong idea kung bakit po siya namatay. Baka meron siyang sariling kasalanan. Iba-iba yung takpo ng isip. Pero dito po, so, ito yung mga madalas na uh, nababanggit po sa Bible Seminar, uh, natupat na. It is finished. It is finished. Yung kaluoban ng Diyos, yung layunin ng buhay ni Jesus, layunin ng pagtating ni Jesus sa mundo ito ay natupat na. Yung purpose. Purpose. Uh, kagabi po, ininbitahan po ako ng isang sister sa kanyang uh, birthday. Uh, tapos, uh, sa akin na ma-opening prayer. Kaya tuwing may chance po ako ng gano'n, mga sa birthday prayer, o ganun mga, mga merit, tapos yung dedication prayer. Di ba yung mga bata, dedication? Tapos yung mga birthday, celebration. Uh, tapos yung mga marriage, So, lagi ko pong mga, yung lagi, lagi po yung mga prayer ko, panalangin ko po sa kanila ay eto. Sana, yung layunin po, yung plano ng Diyos, layunin ng Diyos sa buhay niya ay matupad. Yung prayer ko po ay hindi po basta-basta sana malakas na siya lagi, sana maging okay lang siya lagi, sana maging mayaman siya, sana maging successful yung buhay niya. Hindi po gano yung prayer ko. Yung prayer ko po sa kanila, mong sempre, sana binigyan siya ng kalakasan at karunungan, kailangan sa buhay, pero sa wakas, ano po yung pinaka-ultimate, ultimate prayer? Sana matupad yung plano ng Diyos o layunin ng Diyos sa kanyang buhay. Hindi ko alam kung ano po ang layunin ng Diyos sa, sa kanyang buhay. Nung isinugo ng Diyos bawat sa atin, bawat isa sa atin po dito, isinugo ng Diyos sa mundong ito. Yung buhay po natin sa lupang ito ay hindi po galing sa plano ng Diyos. So minsan may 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 tatay at minsan magulang ang sabi, yung anak kong bunso ay hindi hindi uh, hindi kami naplano yung anak bun, anak kong bunso biglang nangyari yan. Wala kaming plano sa bunso. Pero may biglang ng uh, nakataon so nangyari. Mari po, yung magulang, wala po silang plano sa kanilang bulso. Pero ang Diyos po ba, walang plano sa bulso? Nakataon ba, lumabas po tayo sa mundong ito? Nabubuhay po ba tayo sa mundong ito, walang plano ng Diyos? Hindi po, may plano ng Diyos. Kahit yung mga, yung mga bata dito, maliit na bata, welcome po kayo, welcome. Lahat, lagi. So, sa ngayon po, medyo lumuluwak po yung sitwasyon ng COVID. Tapos, mga pagtating sa... Pag ready na po yung, san, yung church school. So, mag-umpisa po. mag, mag ulit ng church school para sa mga bata. Minsan, makuli sila. Maingay. Pero yung mga bata nga dito, hindi matkulit. Nakikinig po sila ng mabuti. Kaya, Uh, sabi ko, maganda, maganda yung pagkikinig po nila ng mga bata. Nakita ko po sa kanila yung future nila. okay? So pag lumaki po sila sa church, pag lumaki po sila sa salita ng Diyos, matutupad yung plano ng Diyos sa kanila. Matutupad. Malalaman po nila kung ano ang purpose sa kanilang buhay. Malalaman po nila kung ano ang layunin sa kanilang buhay. Makikita po nila yung vision. Vision. Di ba last Sunday, last Sunday, nakita po natin yung vision ni Apostle Juan. So, Revelation chapter 20, 21. Ano po yung nakita ni Juan? Nakita po ni Juan na bagong langit, Bagong lupa. Hindi po yung unang langit, unang lupa. Yung unang langit, unang lupa na ito ay wala na. Yun po yung nakita ni Juan. Tapos nakita po niya, yung bagong langit, bagong lupa ay bumaba, bula sa langit. Vision po yan, vision. Dahil sa ganong mga vision, si Apostle Juan, meron po siyang uh, mission sa buhay. Mission. Goal sa buhay kung ano ang dapat kong gawin. Yung mga bata, ganun po, makikita din po nila yung vision sa Biblia at makaroon po sila ng mission, yung goal sa buhay. Tapos, alam nila, kung alam na nila yung kanilang mission sa buhay, magsisikap po sila, sisikapin po nilang tuparin yung kanilang pangarap. mag po sila ng mabuti dati tamat. Pero pag nalaman po nila yung kanilang layunin sa buhay, yung pangarap, mag-aaral sila ng mabuti. Magiging maayos yung kanilang buhay. At matutupad ang maluwalhating plano ng Diyos sa kanila. Naniniwala po ako. After 10 years, after 20 years, So, sa mga bata, lalabas po yung mga uh, po yung mga manggagawa ng Diyos. Mari po magiging pastor, mari po yung mga ibang mga uh, influence, influencer, influencer. So, magandang trabaho, tapos yung kanilang influensya sa mga tao, mahihikayat po nila maraming tao sa Panginoon hihikayan po nila. Sa pamamagitan ng kanilang buhay, so maraming tao ay uh, lalapi sa Diyos. Gagamitin sila ng Diyos. So, sabi po dito sa Bibliya, Sabi po dito sa Bible chapter, uh, verse 30, Natupat na at itinungo ang kanyang ulo, siya ay namatay. Natupat na yung uh, mission ni Jesus. Ano po yung mission ni Jesus? Yung katubusan. Katubusan. Uh, yung walang hanggang katubusan. Yung binayaran ni Jesus yung ating kasalanan sa paumagitan ng kanyang sekripisyo. Ang problema po, kaya sinabi ni Jesus dito, natupat na. Pero yung pakaunawa ng mga alagad, iba, iba po yung pakaunawa nila. Ito po yung napakahalagang uh, yung declaration ni Jesus. Parang uh, independence ito, independence declaration. Malaya ka na, malaya. Pero yung pakaunawa ng mga alagad, ay iba malayo. Nung namatay na si Jesus, nalungko sila, natako sila, parang wala na ang pag-asa. Dahil hindi nila alam kung bakit namatay si Jesus. Hindi nila kilala kung sino si Jesus. Kaya iba po yung takpo ng isip nila, isip ng mga alagad. Chapter uh, 19 verse uh, uh, Chapter 20 po chapter 20 Chapter 20. Magbula verse 1, babasahin ko po. Nang unang, unang araw ng sanglinggo ay maagang pumunta sa libingan si Maria Magdalena. Samantalang madilim pa at nakitang, nakitang ang bato ay naalis na sa libingan. Kaya tumakbo siya at pumunta kay Simon Pedro at sa alagat na minamahal ni Jesus. At sa kanila ay sinabi, kinuha nila sa libingan ng Panginoon. Kinu, hindi namin alam kung saan nila siya inilagay. Kaya't umalis si Pedro kasama ang isa pang alagad, pumunta sila sa libingan. So, unang araw ng isang linggo, uh, anong day po ito? Unang araw sa isang linggo? Sunday. Sunday po ito. Sunday, unang araw. Yung Sunday po yung unang araw. Okay? So, Friday, namatay si Jesus. Sa Friday, Saturday linggo ng umaga. Ito, Sunday. Si Maria Magdalena. Okay. Sino siya? Si Maria Magdalena. So, dati po, so, demon possessed. So, itong babae, demon possessed po siya dati. Hmm? Pero, pinagaling, uh, pinagaling siya ni Jesus. So, pinalis ni Jesus yung mga demonyo na sa kanya. Mula noon, So, si Maria Magdalena, lagi po siya kasama ni Jesus hanggang sa kamatayan. Kahit yung mga alagad, labing dalawa, tumakas po sila lahat. Iniwanan po nila si Jesus. Si Pedro, alam natin kung anong ginawa ni Pedro. Pero yung mga, si Maria Magdalena, so, nakasama siya lagi ni Jesus. Kasama. Kaya pinakauna po siyang pumunta sa libingan. Nakita po niya na, na alis na yung bato sa libingan. Tapos wala na si Jesus. Binuhay na muli si Jesus. Napaka-importante po itong chapter, chapter 20. Kung wala po itong chapter 20 sabi Biblia, sa ibang mga gospel, kung wala po yung chapter ng resurrection ni Jesus, kung wala pong storya sa Biblia na binuhay muli si Jesus. Wala po tayo ngayon dito. Bakit nandito po tayo ngayon? Dahil binuhay muli si Jesus. Um, so ngayon po, uh, pag-isipan po natin kung ano ang uh, purpose ng uh, muling, uh, muling pakabuhay ni Jesus. Yung dalawang alaga si Pedro saka si uh, Juan. Dalawa po si Juan. Isa pang alagat ay si Juan. Ay pumunta sa libingan. Verse, 40, uh, verse 4, silang dalawa ay tumakpong makasama. Subalit ang isang alagat, si Juan ay mas matuling tumakpo kaysa kay Pedro. At naunang dumating sa libingan. At siya ay yumuko upang tingnan ang loob, nakita niyang nakalatak ang mga telang lino, subalit hindi siya pumasok sa loob. Dito po, may isang uh, small lesson dito. So, si Pedro sa kasi Juan, sino po mas mabilis tumakbo? Si, si Juan. Okay? Kasi mas bata po siya, kaya mas mabilis takpo ni Juan. Kamauna po siyang dumating sa libingan. Nung nakita niya sa loob ng libingan, yung telang lino, telang lino ay nakalat, naka, uh, nakalatak o nakalatak. Yung telang lino, hindi siya pumasok sa loob dahil takot. Nauna po siyang dumating sa libingan, pero sino po yung maunang pumasok sa libingan? Si Pedro po, si Pedro. Dahil si Pedro po, gustong gusto niya makita si Jesus. Si Pedro. Verse 7, uh, Ang damit inilagay sa kanyang ulo, ang damit na inilagay sa kanyang ulo hindi kasamang nakalatak ng mga telang lino, kundi bukot na nakatiklop uh, sa isang tabi. Uh, yung damit, nakatiklop sa isang tabi, nakatiklop. Okay? Nakatiklop. Hmm? Ayaw ni Jesus magulo. <laughs> Pakagising po sa uh, umaga yung mga kabataan, yung mga komot ginamit nyo, okay? Inaayos e, nyo ba o iniiwan na na lang? Makalat-kalat o nakalatak na lang? Hmm? Yung damit ni Jesus ay nakatiklop sa isang tabi. Uh, gusto ng Diyos na kaayusan. Yung kwarto mo, yung bahay mo, so dapat maayos, okay? Ito po yung example ni Jesus. Nung nakita po ng dalawang alagat na wala na si Jesus, verse 10, ang mga alagat ay bumalik na sa kanyi-kanyilang mga tahanan. Verse 11 po, unis si Maria ay nakatayong umiiyak sa labas ng libingan. Yung dalawang disciple, dalawang alagat ay umuwi na. Pero si Maria, Umuwi po ba siya, si Maria? Hindi po siya umuwi. Okay. Dito po natin nakikita yung puso ni Maria. Magdalena Maria. Hindi po siya nanay ni Jesus. Magdalena Maria. Ayaw niya, umu ayaw niya umuwi. Nakatayo lang siya umiiyak sa labas ng libingan. Abang umiiyak, siya ay umukuha at tumingin sa loob ng libingan. Verse 12, basahin po natin ito ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Nakita niya ang dalawang anghel na nakaputi, na nakaupo sa hiniga hinigaan na katawan ni Jesus. Ang isa ay sa ulunan at isa ay sa paanan. Okay. Yung dalawang disciple, nakita po ba nila ito? Hindi. Umuwi na. Umuwi na sila. Pero yung si Maria Magdalena po, isang babae. Okay? Kaya, ginagawa ng Catholic Church yung mga uh, Santa, Santa Maria. O, eto rin, Maria Magdalena rin ginagawa nilang Ma Santa Santo. Pero tao lang, tao lang sila. Yung mga alaga ni Jesus, tao lang sila. Yung nanay ni Jesus ay tao lang siya. Maria Magdalena, kahit anong storya po nila nakasula sa Biblia, tao lang sila. Hindi pwede gawing, hindi pwede gawing mga uh, mga Diyos-Diyosan. Umiiyak siya. Bakit umiyak siya? Namatay, patay na si Jesus. Pati yung mga katawan ni Jesus, wala na. Akala niya kinuha ng ibang tao. Pero nung, nung uh, tumingin siya sa loob ng libingan, doon po niya nakita yung dalawang angel. Nakaputi sa hinigaan ng katawan. Ito, hinigaan ng katawan ni Jesus. So, dito, isang angel. Okay? Hindi ko alam kung may pakpak. Okay. Nakaupo. Isa, sa bandang ulo, isa sa bandang paanan. Dalawang dulo, 'di ba? Dalawang dulo. Okay. Ito po yung nakita ni Maria. Uh, Maria Magdalena. Uh, doon po sa Naalala niyo po ba yung uh, Tabunacolo? Tabunacolo. Sa loob ng Tabunacolo. Sa loob ng tabunakolo, okay? May sanctuaryo may sanctuaryo. dito may dambana tapos dito may labor mga pagpara hugasan ng para maghugas ng kamay dito sanctuaryo, holy place most holy place sa loob ng most holy place may mercy ark of covenant ark of covenant tapos sa loob ng ark of ark of covenant may tatlong bagay okay tapyas ng bato na may sulat Ten Commandments. Tapos yung mana. yung mana, tapos yung tungkot ni Aaron, tatlo. Tapos ito po yung takip. Ito Ark of Covenant. Ark, Ark of Covenant, tapos may takip. Okay? May takip. Ito po yung mahalaga. Anong pong, anong pong pangalan ito? mercy seat. Yung takip, itinatawag na mercy seat. Tapos, anong meron dito? Dalawang angel. Yung kanilang, dalawang angel po dito, yung kanilang pakpak. Parang ganito po. Ito yung mga Ark of Covenant. Ito yung takip, mercy seat. Tapos dito sa dulo, dalawang angel. Yung naka iniunat nila yung kanilang pakpak. Nakatingin sa baba. Nakita po ni uh, Maria Magdalena ay malapit dito. Okay, malapit. Verse 13, Sinabi nila sa kanya, babae, bakit ka umiiyak? Sinabi niya sa kanila, sapagkat kinuha nila ang aking Panginoon, hindi ko alam kung saan nila siya inilagay. Verse 14, Pagkasabi nito, siya ay lumingon at nakita, nakatayo si Jesus. Tingnan po ninyo, kung sino po yung pinakaunang tao nakakita kay Jesus na binuhay muli sa mga patay. Isang babae. Okay. Hamak siya. Hamak na babae. Okay. Itinabi siya lagi ng ibang tao. Tabi ka, tabi. Okay. Hamak siya. Pero yung puso ni, yung puso ni Maria, okay, Mula nung, bula nung uh, yung gumaling siya, mula nung uh, pinalayas ni Jesus yung mga demonyo okay, sa kanyang katawan, sumunod siya lagi kay Jesus. Kung saan man si Jesus, nandoon siya. Hanggang sa kamatayan. Kahit yung mga ibang lalaki, matapang na lalaki. Pedro, yung mga ibang mga labing dalawa, matapang silang mag nagsabi, magbabantay ako, hindi ko siya iiwanan. Mamatay ako, katabi niya, pero tumakas na. Tumakas. Minsan po yung Christian living po, sa bibig, maganda sa bibig. Sa mga Krisyano po, sa mga Krisyano, sa mga kapatiran, sa kanilang testimony, puro magandang testimony. Maraming pangako, ganito gagawin ko, ganito. Pero pagtating sa panahon ng kahirapan, pagtating sa panahon ng mga sakripisyo o problema, wala na sila. Wala na. Dati, maganda yung kanilang pagsasabi, pagsasalita, pero sa panahon ng kahirapan, sa panahon ng paksubok, sa panahon ng uh, pakturusa, wala na sila. Wala na. Ano po ang totoo? Pagsasalita o yung action? Okay. Yung action po ay totoo. Si Maria po, kahit isang hamak na babae siya, isang hamak na babae. So, hindi siya binibigyan ng pansin ng ibang tao. Pero si Jesus ay nagpakita sa kanya first. Si Jesus. Nung umiiyak siya, si Jesus ay nagpakita sa kanya. Verse 15. Sinabi sa kanya ni Jesus, Babae, bakit ka umiiyak? Sino ang hinahanap mo? Sa kanyang pag-akala ka yun ay ang uh, hardinero, sinabi niya sa kanya, Ginoo, kung ikaw ang kumuha sa kanya, ay sabihin mo sa akin kung saan mo siya inilagay. Siya ay aking kukunin. Hindi pa niya napansin na si Jesus, ay yung kanyang kau, kinakausap. Hardinero. Akala niya hardinero. Verse 16 po, sinabi sa kanya ni Jesus, Maria, humarap siya at ah, sinabi sa kanya sa wikang Hebreo, Raboni. Rab, rab, uh, Raboni. Na ang ibig sabi ay guro. Verse 16, dito po siya, dito po napansin. Dito po napansin ni Maria na si Jesus pala, si Jesus. Ay binuhay muli sa mga patay. Verse 17, sinabi sa, sa kanya ni Jesus, huwag mo akong hawakan sapagkat hindi pa ako nakakaakya sa Ama. Unit pumunta ka sa aking mga kapatid A sabihin mo sa kanila, aakyat, aakyat ako sa aking ama at ang at inyong ama sa aking Diyos at inyong Diyos. Sinabi ni Jesus kay Maria, napakagandang bagay. Huwag mo akong hawakan. Kailangan ako umakyat. Binuhay muli si Jesus para ba manat ma magstay sa lupa kasama po yung mga alagat? Hindi po. Okay. Namatay si Jesus. Mahal Tapos, binuhay muli siya sa mga patay. So, sa pamagitan ng kamatayan at buling pagkabuhay ni Jesus, ano po yung nangyari? Lahat po ng ating mga kasalanan ay napatawat na. Tinubos na tayo. Napatunayan po na lahat ng ating mga kasalanan ay napatawat na sa pamagitan ng muling pakabuhay ni Jesus. Bakit kailangan pa akyat para suguin yung Holy Spirit? May, may trabaho ng Holy Spirit. Ano po yung trabaho ng Holy Spirit? Kailangan po ipahayak, ipaalam sa lahat lang mga tao kung sino si Jesus, kung ano ang Kanyang ginawa. Sabi ni, sabi, ni, sabi ni Jesus, Pumunta ka sa aking mga kapatid. So, sino po ito? My brethren, sino ito? Pumunta ka sa aking mga kapatid. Si Jesus po ba may kapatid? Sa, sa flesh po, sa flesh, meron po siyang kapatid na brother. Okay? Apat, di ba? Nakita po natin sa Biblia, apat na brother. Pero yung mga kapatid dito, ay tinukoy ba ni Jesus yung apat na brother? Hindi po. Sabi dito, Aakyat ako sa aking ama at inyong ama. My God, my God, your God. Okay. My Father is your Father. My Father is your Father. My God is your God. Diyos. Sabihin mo sa kanila na akyan ako sa ama ko. My Father is your father Anong ibig sabihin? Dat, hmm? pumarito si Jesus sa mundong ito, tanging anak siya, 'di ba? Tanging anak. One and only son of God, begotten son, tanging anak. Okay? Only one, pero dito, my father is your father, anong ibig sabihin? Okay? Anak ka rin. Ikaw rin anak ng Diyos. Hindi lamang ako. Noong pamarito si Jesus sa mundong ito, siya lang po yung anak ng Diyos. One and only son. One and only. Tanging anak si Jesus. Noong dumating siya sa mundong ito. Pero ngayon po, isa lang po anak ng Diyos? Hindi po. Ikaw rin, anak ng Diyos. Ikaw rin. Okay. Napaka-napakagandang message po ito. My God, God is my Father. God is my Father. Okay. God is my God. Okay. Ama ko siya. Anak ako ng Diyos. Okay. Verse 18 po, pumunta si Maria Magdalena at ibinalita sa mga alagad, nakita ko ang Panginoon at sinabi niya sa kanila na sinabi niya ang mga bagay na ito sa kanya. So, magmula dito. Okay? Sa tingin niyo po, si Maria umiiyak po ba siya? Umiiyak? O hindi na? Okay? Nalungkot po siya? Naglungkot pa ba si Maria? Hindi na po. Ngayon, nakita, no, mula nung araw na nakita ni Maria Magdalena si, si Jesus, Panginoon, na binuhay muli sa mga patay, wala nang luha. Hindi na siya nalulungkot. Pumunta siya Saglit po. Okay. Pumunta po siya sa mga alagat. Si Maria mismo pumunta sa mga disciple ni Jesus. Tapos sinabi sa kanila, Nakita ko, Panginoon. Nakita ko. Yung mga kapatiran, Uh, saksi tayo ni Kristo. Saksi. Okay. Saksi tayo ni Kristo. Meron po tayong minsahe. Meron po tayong message na gusto po natin e parating sa mga mahal ko sa buhay. Kung ano ang nakita po natin. Kung ano ang narinig po natin. Okay. Kaya kung titingnan po natin yung buhay ni Maria, so napakagandang storya ah. buhay ni Maria. Verse 19 po, verse 19. Ito po yung nabasa po natin kanya na. Yung mga disciple. Verse 19. Nang magdadapit hapon na ng araw na iyon, so evening, evening po evening. So kanina, kanina ang story ah, umaga. ba diba, umaga? So ngayon po, evening na evening. Magdadapit hapon na ng araw na yon, ng ulang araw ng linggo, habang nakasara ang mga pinto sa kinarunan ng mga alagat dahil sa tako sa mga hudyo. Okay. So, ano po dito? Okay. Yung mga alagat ni Jesus. So, nakasara yung mga pinto sa kinarurunan ng mga alagat dahil sa takot sa mga hudyo. Hindi pa nila alam na si Jesus ay binuhay muli sa mga patay. So, Namatay si Jesus sa cross. So hindi po ito, hindi po ito ending. Yung ending, yung pinaka-ending po mahalaga, di ba? So dapat natin malaman kung ano ba yung ending story sa Biblia. Namatay si Jesus, hindi po ito ending. Binuhay siya muli sa mga patay. Biniwahay siya muli sa mga patay. Tapos, hindi po siya agad umakyas sa langit. Nak, nanatili po si Jesus sa mundong ito sa loob ng 40 days. 40 days. Tapos, nagpakita siya kay Maria Muna Maria. Maria Magdalena. Okay. So, nung nakita po ni Maria si Jesus, Nagbago siya o hindi? Si Maria, nagbago siya? Yes, nagbago. Okay. Umiiyak siya da, bago nakita niya si Jesus. Pero, nung nakita po niya si Jesus, hindi na po siya umiiyak. So, naging helista siya. Naging evangelista. Evangelista. Evangelist. Si Maria. Mula nung araw, nakita niya na si Jesus, kung saan man siya pupunta, ano po yung gusto niyang sabihin sa mga tao? Ano po yung gusto niya, ano po yung sinabi ni Maria sa mga tao? Nakita ko si, si Jesus, nakita ko. Binuhay siya muli sa mga patay. Yun po yung mga mensahe po niya, yun po yung mga kwento niya lagi sa mga tao. Binuhay muli si Jesus. Anong ibig sabihin, binuhay muli si Jesus? Okay. Siguro, yung mga kapat sa mga kapatid kapati nandito, dito, okay. Basto, alam ko na yan. Alam ko na namatay si Jesus. Alam ko na binuhay si Jesus sa mga patay. Common po yan, common. Common knowledge. Kung alam mo yan, bakit? Bakit walang change sa buhay mo? Lahat ng mga tao, lahat po ng mga tao na humarap kay Jesus na binuhay muli sa mga patay, yung kanilang buhay ay nagbago. Nagbago. Kahit alam mo na na namatay si Jesus, binuhay siya muli sa mga patay, o makias siya sa langit, babalik daw siya, babalik daw. Kahit alam mo na yung mga ganong mga knowledge sa Biblia, bakit wala pang change sa buhay mo? Bakit puyat pa rin sa cellphone? Okay. Bakit puyat pa rin? Nagpupuyat pa rin sa mga games? my changes. Hmm? Dahil may meaning dito. May meaning. Namatay siya. Bakit namatay siya sa, sa cross? Dahil sa kasalanan ko. Para sa kasalanan ko. Kung hindi siya namatay sa cross, impero imperno ako pupunta. Wala akong pag-asa. Wala akong paraan na makapunta sa langit. Kung hindi siya namatay sa cross. Pero nung namatay siya sa cross, lahat ng kasalanan ko ay uh, tinubos na. Bakit binuhay siya muli sa mga patay? Upang, upang mabigyan po tayo ng evidence. Kung hindi siya binuhay sa mga patay, paano natin malaman na si Jesus pala namatay para sa aking kasalanan? Paano natin malaman? kung hindi siya binuhay muli sa mga patay. Binuhay siya muli sa mga patay para makaroon po tayo ng evidence. Para maniwala po tayo kung sino si Jesus. Evidence po ito. Kaya si Maria, uh, tingnan po natin ilang talata sa, sa Biblia.

Unang Korinto chapter 15 verse 12, babasahin ko po magmula verse 12, ilang talata. Kung si Kristo ay ipinangaral na binuhay muli sa mga patay, paano ang ilang sa inyo ay nagsasabi na walang pakabuhay na muli ng mga patay? Subalit so kung walang pakabuhay na muli ng mga patay, si Kristo man ay hindi muling binuhay. Kung si Kristo ay hindi muling binuhay, ang aming pangangaral ay walang kabuluhan. At ang inyong pananapalataya ay wala rin kabuluhan. Verse 19 po. Verse 18. Uh, 17 kung si Kristo ay hindi muling binuhay, ang inyong pananampalataya ay walang kabuluhan. Kayo ay nananatili pa rin sa inyong mga kasalanan. Kung gayon, ang mga namatay kay Kristo ay napahamak. Verse 19 po, verse 19. Babasahin po ito ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Kung para sa buhay na ito lamang tayo umaasa kay Kristo, sa lahat ng mga tao ay tayo ang pinaka-kawawa. Tandahan po natin itong talata, kung para sa buhay na ito lamang, kung para sa buhay na ito lamang, tayo'y umaasa kay Kristo. Kung umaasa po tayo kay Kristo, para lamang sa mundo ito, sa madaling salita kung naniniwala po tayo kay Kristo para lamang sa mundo ito, para maging malakas yung katawan, para maging successful yung buhay natin sa lupang ito, para maging ayos yung ating buhay, yung pamilya, yung mga anak ko, yung mga apo ko. Sana maging maayos yung mga trabaho ko. Kung para sa lupang ito, para sa mundo natin ito, sa lupa lamang, umaasa po tayo kay Kristo, walang kabuluan yung ating pananapalataya. Mas maganda po, sa bahay lang tayo magpahinga ngayon. Mas malaking tulong po yan. Mas malaking tulong. Pahinga na lang tayo sa bahay, sa linggo. Bakit kailangan pa ba mag-church tayo? Kumita tayo sa trabaho, sa linggo. Pasok tayo sa linggo para may kita. Mas okay po yan, mas maganda po yan. Pahinga lang, o pasok tayo sa trabaho. Mag-enjoy tayo, mag-enjoy. Pasyal-pasyal tayo sa mga magandang lugar. Sa adaw ng linggo. Pero sabi dito, sa lahat ng mga tao, tayo ang pinaka-kawawa. Kung kung hindi binuhay muli si Jesus. Verse 20 po. So bale ngayon, si Kristo ay binuhay muli sa mga patay, mula sa mga patay, siya ang unang bunga. Okay? Siya ang unang bunga ng mga namatay. Yung mga namatay ngayon, Namatay kay Kristo ay bubuhayin muli si Jesus. Bubuhayin muli sila. Si Jesus muna binuhay muli sa mga patay. Si Jesus muna. Tapos, ito po ay parang sample, sample. Okay? Yung ganun din po, mangyayari sa atin. Kahit mamatay po tayo sa sakit, sa mga may, may lifetime tayo, di ba? Lifespan. Lifespan. May katapusan. Okay? May katapusan. Kahit mamatay po tayo sa pagkatapos ng buhay sa lupang ito, 70 or 80 years na buhay natin sa lupa, pero bubuhayin pa rin tayo ng Diyos. Susunod po tayo. Susunod po tayo kay Kristo. chapter 15. a ah, chapter 15, verse 51. Makini kayo, sasabihin ko sa inyo isang hiwaga, hindi tayong lahat ay mamamatay, hindi tayong lahat ay babaguhin sa isang saglit, sa isang kisap mata sa huling pagtunok ng trompeta sapagkat ang trompeta ay tutunok at ang mga patay ay mabubuhay na walang pakasira tayo ay babaguhin ito po yung meaning okay yung meaning sana uh, pag-isipan po natin mabuti kung anong ibig sabihin kung ano ba ang kung anong meaning doon sa kamatay ni Jesus. Ko ano ba yung meaning doon sa buling pagkabuhay ni Jesus? Ano ba ang meaning doon sa promise ni Jesus na babalik siya sa mundo ito? Ano ang ano ang connection? Ano ang kinalaman? Ano ang kinalaman niyan sa akin? So what? Ibig sabihin, so what? Meaning connection sa akin, application sa akin. Namatay ba si Jesus? Totoo ba namatay si Jesus para sa kasalanan ko? So what? Ano ba yung connection sa akin? Ano ba yung connection? Binuhay ba si Jesus ba? Binuhay muli sa mga patay? So what? Anong application sa akin? Anong connection sa akin? Anong kinalaman niya sa akin? Babalik pa talaga si Jesus sa mundong ito, second coming of Jesus ay totoo mangyayari. Ano ba so what? Anong anong connection sa akin? Anong application kung totoo? totoo. Si Maria po. Balik po tayo sa John chapter 20. Maria nag-change. Tapos yung mga labing dalawang disciple, marami sila. So, 11. 11 dito, 11. So, kulang isa. Okay? Sa una, takot. Dito, si Maria, lungkot. Umiyak siya, di ba? Dito, takot sila, takot. Nakasara, close na yung pinto. Baka makita ng mga Hudyo na tapon, uh, nandito po tayo. Hmm? Sa panahon po nila, bawal po ba yung mass gathering? Hindi po. Dahil sa takot ng mga Hudyo, baka huhuliin tayo nila. Baka papatain po tayo nila. Takot po, takot. Pero sa gitna nila, sa gitna nila, si Jesus nagpakita. Si Jesus. Verse 19 po. Dumating si Jesus, tumayo sa gitna na kanya lang sinabi, kapayapaan ang sumayin nyo. Kapayapaan. Peace be with you. Okay? Peace be with you. Nung namatay si Jesus sa cross, ano po yung sinabi ni Jesus? Natupat na. Natupat na. Mahalaga po yan, natupat na. Ngayon po, anong sinabi ni Jesus? Peace be with you. Kapayapaan suma sa inyo. Dahil wala po tayong kapayapaan. Takot, lungkot at takot yung tanong ko po sa inyo lahat. Okay? May peace po ba kayo sa buhay? Okay? O umiiyak pa din kayo? O natatakot pa din kayo sa mga problema, sa mga sakit, baka walang trabaho, baka may sakit, anong gagawin ko? May kapayan po ba tayo sa puso? Sabi ni Jesus, peace be with you. May, may peace ba tayo? May peace ba tayo? Na gusto ng Diyos ibigay sa atin. Ito po talaga yung gusto ng Diyos ibigay sa atin. Peace be with you. Ah? Ay sana pastor, yung trabaho be with you, trabaho. Opera be with you. Mga health be with you. Ganun po ba yung ating prayer? Yung job, be with you. Sabi ni Jesus, Peace, be with you. Peace. Makaiba po yung hinahanap mo sa Diyos. Ano po yung hinahanap mo sa Diyos? Okay. Ano po yung hinahanap mo sa Diyos? Ano po yung ipinapanalangin mo sa Diyos? Trabaho? Yung mga health or wealth? Okay. Sabi ni Jesus, Peace be with you. Okay. Kung hindi po natin kilala si Jesus, kung ano ang ginawa ni Jesus para sa akin, wala pa tayong peace. Struggle pa, takot pa rin, lungkot pa rin. Pagdating sa konting problema, masakit po yung ulo. Gustong sumuko o matras? Anong uri ng peace po ito? Saan talaga galing po yung peace na ito? Anong uri ng peace po ito? Okay. Sa kabila ng maraming problema, di ba lubog na lubog po tayo sa daming mga problema, paano, paano makuha po natin yung peace na ito? yung experience po natin sa buhay, so mahirap talaga makuha ganitong peace. So, come to me, di ba? Yung invitation ni Jesus, come to me. Okay. Kayong lahat, hali kayo. Lahat. Kayong lahat ng mga lupang nabibigatan at nalulupay-pay. Pagod sa buhay. Come to me. Lahat kayong mga pagod, lahat kayong mga nabibigat, may stress, come to me. Anong meron kay Jesus? Anong solusyon? Nagkaraan linggo, binis, bin, pinuntahan ko, binis, binisitaan ko po si barangay captain dito sa barangay Balele pinuntahan ko siya para magpaalam ako sa kanya tungkol sa coming New Year Retreat Gathering dito. So, para uh, na kailangan permit, kailangan payak. So, pumayak naman siya, basta ingat kayo, ingat kayo. Sa ngayon, wala ng kaso ng COVID dito sa Barangay Balele. Sana Uh, walang after ng gawain, sana walang problema. Ingat din kayo. yun ang sabi. Tapos, oh, nakita ko po isang mga uh, yung frame na my words, yung regalo, regalo ng mission team na uh, mga last year, o uh, mga two years ago, three years ago. So, yung regalo ng mission team ay isang frame. Yung uh, Photo frame na may sulat ng words of God. Yeah. So, ang sulat po doon, yung Bible verses. So, I can do everything through Him who gives me strength. Pilipos. I can do everything so through Him who gives me strength. Sabi ni Barangay Kap sa akin, Pastor Milsan, uh, na tatanggap ko yung malaking inspiration sa talatang 'yan. Masakit 'yung barangay captain sa tingin niyo po. Hmm? Madaling gawin o mahirap gawin barangay captain? Hmm? Oh. Mahirap. Kasi po puro problema, puro kung may sakit at walang pera, saan po tayo pumupunta? Saan po tayo lumalapit? Sa barangay kung walang problema, pumunta po kayo sa barangay? O kung may problema? Kung may problema, pupunta dinadala tayo sa barangay. Ganito nangyari, nag-away tayo, barangay tayo, pabarangay. Kaya, napaka-stress daw stress. Okay. Lahat lang mga problema sa barangay ay dinadala sa kanya. sa sa ulo. Stressful, stressful. Pero pag nakita daw niya yung mga talata, I can do everything who, who uh, gives me strength. Malaki daw yung inspiration sa kanya. Words of God. Hmm? Sabi ni Jesus, I will give you peace. Okay? I will give you rest. Okay? Lahat lang mga pagod, come to me. Bibigyan kayo ng kapayapaan o bibigyan kayo ng kapahingaan. Come to me. Pero bakit pagod tayo? Bakit uh, walang peace tayo? Something wrong. Something wrong. Okay. Gusto ng Diyos ibigay sa atin yung kapahingaan. Gusto ng Diyos ibigay sa atin yung kapayapaan. Pero sa atin, wala. Minsan, wala. Madalas, wala. May problema sa delivery? Kailangan pa ba yung grab delivery? Sabi ng Diyos, naksend. Sinugo ng Diyos, sinugo ng Diyos sa atin, naksend. Pero hindi dumating sa atin. Wala tayong peace. Wala tayong rest. Anong problema sa on way? Ito po, kaya kailangan po natin uh, kailangan po natin malaman. Okay? Kung paano makaroon po tayo ng ganitong kapahingaan, ganitong kapayapaan. Siyempre po yung realidad sa ating buhay, mahirap. Hmm? Ang nangyari kay Maria ay sana mangyari sa atin. Ang mangyari, nangyari kay sa mga labing dalawang disciple ay sana mangyari sa ating lahat. Hmm? Verse... 20. At nang masabi niya ito ay kanyang ipinakita sa kanila ang kanyang mga kamay at tagiliran. So yung kamay, anong meron doon sa kamay ni Jesus? Pako, di ba? Butas. Tingnan mo, namatay ako. Ako ang ako ang namatay sa cross, hindi yung iba. Okay? Ipanakit, ipinakita ng ni Jesus sa kanilang pako, yung, yung butas. Sugat. Tingnan mo ha, ito. Ako, ako, ako yung ipinako sa cross para sa kasalanan mo. Natubos na lahat ng kasalanan mo. Tapos na yung bayat. Itong resibo. Tingnan mo yung resibo. Okay. Binuhay muli ako. Ibig sabihin, natanggap na ng Diyos yung payment ko. Yung payment, yung dugo ni Jesus ay tinanggap ng Diyos bilang payment, bilang bayat. Ito yung resibo, tingnan mo yung kamay ko. Yung tagiliran, anong meron sa tagiliran? Tusok, di ba? Tinusok si Jesus. Tinusok. May butas dito. Malaking butas. Okay. Tingnan mo ha, tingnan mo. Namatay ako para sa'yo. Nasugat ako. Tinusok ako, tinusok ako ng sibat. Para sa'yo, tin, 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 tinubos na kita, tinubos na kita. Huwag kang mag-alala. Peace be with you. Bakit takot pa rin? Bakit lungkot pa rin? Okay? Yung mga kapatiran, yung mga nalulungkot pa rin, yung mga pa rin, tingnan mo si Jesus. okay? Sa awras na ito, kahit hindi po siya nakpakita dito sa ating harapan, pero sa Biblia po nakikita po natin si Jesus. Tingnan mo yung kamay ni Jesus. Tingnan mo yung mga tagiliran ni Jesus. Verse 20, Kaya, ang mga alagad ay nagalak, nang makita nila ang Panginoon. Okay? Nagalak. Yung takot po ay galak. ginawang galak. Okay? Yung lungkot ay naging saya. Okay? Yung Krisyano po, bakit masaya tayo? Bakit, nalulung, bakit nagagalak po tayo? Dahil walang sakit? Hindi po. Sakit pa rin. Nandyan pa rin yung sakit sa tuhot. Bakit masaya po tayo? Dahil may pera na? Hindi po. Hirap pa rin. May utang pa rin. Bakit masaya tayo? Ibang uri ng saya po ito. Yung mga unbelievers po, yung mga unbelievers. Umiyak sila kung may sakit. Nalulungkot po sila kung walang pera. Okay? Yun po yung buhay ng unbelievers. Pero yung krisyano po, masaya pa rin. Sa kabila ng sakit. Kahit may sakit pa rin. Pero masaya. Bakit masaya? Sa kabila ng sakit? Baliw na tayo, baliw. Laging masaya, baliw na. Ibang ore ng saya ito. Yung saya, kasayaan ng krisyano, hindi po galing sa mga kondisyon. Yung kondisyon, mahirap. Pero sa puso, may saya. Okay. Pastor, gusto ko ganung saya. Okay. Kahit masakit, kahit mahirap yung buhay, gusto ko maging ganyan. So, yun po ang totoong kagalakan. Okay. Nung nakita nila ang Panginoon, di ba, nagalak na sila. Hindi na natakot. Wala nang takot sa mga Hudyo. Binuksan na nila yung pintuhan. Dati, close, sarado, sarado. Nakasarado, close na yung pinto. Pero ngayon po, binuksan na nila yung pinto patapang na sila. Verse 21 po, Buling sinabi sa kanila ni Jesus, Kapayapaan ang sumay niyo. Kung paano sinugo ako ng Diyo, ako ng Ama, sinusugo ko din naman kayo. Okay. Nung, nung nagalak na sila, nung masaya na sila, Anong mission ibinigay ni Jesus? Mission. So, nung ligtas na po sila, yung mission po ay ibinigay ng Diyos sa kanila, mission. So, hinusugo ko naman kayo, sugo. Sinugo ako ng Ama. Sinugo ako ng Ama sa langit. Kaya pumarito ako sa mundong ito, sabi ni Jesus. Tapos, namatay ako sa krus, tinupat ko na yung mission ko hanggang sa kamatayan. Natupat na yung, yung mission ko. Ganun din naman, sinusugo ko kayo. Go. Go. May trabaho na. Meron po tayong bagong mission. Go. Saan tayo pupunta? Saan tayo pupunta? Sa mga sa mga kaluluwa, sa mga mahal natin sa buhay na hindi pa diktas. Mission. Verse 22 at nang masabi niya ito, sila ay hiningahan niya at sa kanila ay sinabi, tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Kung inyong patawarin ang mga kasalanan ng sinuman, ang mga yun ay pinatatawat sa kanila. Sino mang hindi ninyo patawarin ang mga kasalanan ay yun ay hindi ipinatatawat. Pumunta tayo sa Mateo, Mateo chapter 18. Mateo chapter 18 verse 18 po. Mateo chapter 18 verse 18 po. Babasahin po natin dito ng sabay-sabay, 3 -sabay. to 1. Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo na anumang inyong talihan sa lupa ay yaong tatalian sa langit. At anumang inyong kalagan sa lupa ay yaong kakalagan sa langit. The same meaning. kung pumunta ka sa kung pumunta ka sa kanila at ibanjelay sa kanila maliligtas sila kung hindi ka pumunta sa kanila timing ka lang kung ganoon walang maliligtas pag kumilos po tayo sa madaling salita pag kumilos po tayo pag kumilos po tayo kung kumilos po tayo bubuksan natin yung ating bibig, evangelize, ipahayag natin yung salita ng Diyos sa kanila, meron maliligtas. Pero kung taimik lang tayo, taimik. Kung hindi po tayo kumikilos, taimik lang. Sabi nila, prayer lang, prayer. So maganda po yung prayer, pero kailangan po action plan. Action plan po yung mahalaga. Prayer lang. Hanggang kailan prayer lang? Hanggang babalik si Jesus, prayer lang? Kailangan po tayo gumawa ng action plan. Habang hinihintay po natin yung tamang panahon, pero wag po kayo masyadong maghintay lang. Wag po kayo, wag po kayo maghintay lamang. Gumawa po tayo ng action plan. Kailan bibisita? Kailan tatawag? Kung makano, kailangan budget plan kailangan. Budget plan din kailangan. Yung evangelism po, hindi po pwede libre-libre. Mga sending link, so mahalaga po yan, pero mas maganda po ay tumawag, mas maganda bumisita. Bumisita. Tingnan po natin si Jesus. Paano niya tayo iniligtas? Sa salita lang iniligtas tayo? Hindi po. Bumaba siya sa mundong ito. Bumisita siya sa atin. Okay. Tapos namatay siya sa cross. Nak sacrifice po siya para sa atin. Ganun din po, kailangan din po natin mag-sacrifice para maligtas po sila. So ngayon po, uh, tingnan po natin yung dalawang itong story. Ito, disciple. Okay? Si Maria muna, nakita, nakita niya si Jesus. Naging, naging ebanghelista siya, naging saksi, nangaral siya. Ganon din po yung labing dalawang disciple. Sa una, natakot sila, pero hindi na. Nag-change muna sila, nag-change, tapos sinugo sila ni Jesus. Sinugo sila ni Jesus. Kaya, ano po, uh, yung paano po sila namatay. Alam niyo po ba yung storya po nila? Yung labing, dalawa, labing isa po ito, ay lahat po ay namatay para sa Diyos. Okay. Mga ilan po dito ay binato na namatay. Ilan dito ay uh, yung napukutan ng ulo namatay. Ilan dito ay namatay sa living sa kulungan. Hindi po hindi po maayos yung kanilang buhay. Pero, magalak pa rin. Magalak po silang namatay. Magalak po silang nag-sacrifice. Okay? Magalak po silang namatay. Yung galak po ito, hindi po kinuwa ng iba. Hmm? Dahil may pag-asa. Kaya, hanggang ngayon po, yung itong ibanghelyo, dumating sa akin. Nakita po natin si Jesus sa Biblia. Nakita po natin si Jesus sa Biblia. Nag-change po tayo. Tapos, sinusugo po tayo ng Diyos. Go. Go. Okay. Kaya sana po, uh, Next week, Bible seminar po tayo, magmula bukas. Magmula bukas. Uh, yung speaker po ay Pastor Kim Tewan from Iloilo -Ilo Church. Okay? Sa Tagalog speaker po, sa Tagalog, uh, magaling, mahusay na Tagalog speaker. Kaya hindi na po kailangan translator. So, ma malinaw na maintindihan yung mensahe. Kaya sana, ito po yung Grand Bible Seminar. Kaya uh, lahat ng mga kapatiran ay dapat sumama. So, kahit galing ka sa trabaho, okay lang. Late, kahit late na po kayo, so okay lang. Basta, uh, sumama po tayong lahat. Yung, yung uh, yung mga choir, yung mga kabataan. Tapusin yung mga module maaga. Module po ay maaga tapusin ninyo para may time. So, wag po tayo mga gumawa ng iba ibang dahilan. Okay? Kung may gawain, so maaga tapusin ninyo yung mga module, mga class, okay? Kung kailangan, kung pwedeng adjust, adjust po natin yung schedule. Kaya, sama-sama po tayo sa prayer. Tapos, uh, yung medyo mga ilang buwan po, wala po tayong Bible Seminar sa Tinurik. Kaya, ito po yung last Bible Seminar sa Tinurik. Dito po sa balele so meron pong isa pang schedule sa December. Kaya, yung sana po lahat ng mga kapatiran ay sama-sama po tayo itong Grand Bible Seminar. Let's pray together. Salamat po, Panginoon, sa oras na ito, sa pagpibigay niyo po sa amin ng itong pagkakataon at minsahe. Magmula bukas, pinadaos po namin ng Bible Seminar sa pangalan po ng Panginoon. Mauna po kayong kumilos sa lahat ng mga uh, gagawin po namin. Lalo po yung mga kaluluwa na iniimbitahan po namin ay nawa Magkasama po lahas sa bible seminar at baliktas tulungan niyo po kami upang maging isa kami at sama-sama tayo sama-sama kaming uh, maglingkod at magsakripisyo para sa itong gawain ito po ang aming panalangin sa pangalan ng Panginoon Hesu Kristo amen